So, ang gagawin natin guys ngayon ay magmumukbang tayo ng mangga. Ipo-focus natin. Mangga. Tapos ang sausawan natin ay alamang with chili. So, ano pang hinihintay natin? Tara, mag-start na tayo! Bahang. Ikaw. Alam nyo guys, crunchy pa siya. Siguro kakapitas lang to. So, maglalagay na lang ako ng mangga dito, guys. Kasi hindi nyo naman nakikita itong mangga eh. Yun o, sarap. Sarap. Sarap mo. Pero alam niyo guys, wag kapag katapos nyo kumain ng mangga na may alamang, tapos ang dami nyo kinain na alamang, minom kayo agad ng tubig. Maraming tubig. Sorry guys, maingay dito kasi gumagawa sila ng sa furniture. Magawa sila. Alam niyo yung masarap dito, yung matamis yung alamang niya. Alam nyo ba guys, 5 ganito yan yung ginawa ko, 5 mangga. Teka lang. Oh my god. Taas na ako.
Katas na akong paa. Sarap ng crunchy. O diba, sara-sara na yung naririnig mo. Meron yung nagpil-cleaner. Meron yung mga bata dito ang ingay. Saka yung mga dumadaan na motor. Kaya alam nyo ba guys, ngayon lang ako nag-vlog ulit. Kasi may ingay na dito. Saka hindi ako makapag-video. Kasi noon ako mag-online class. Sabihin ulit natin. Tsaka kaya ganito yung camera natin, ganito yung setup na. Kasi hindi ko alam mag-setup eh. Hindi ko kasama yung taga-setup ko. Kaya ganyan na lang. Yung ang ganda-ganda mo, tapos para kang kargador magkumain. Yung pala, hindi pala ako maganda. Sad. Paubos ko na yung pagkain ko. Yan na lang. So, diba? May ambulansya na naman pala naririnig.
Last na yan. Yan na lang. Bilis kong kumain, parang grinder yung ngipin ko. Ang pahang. So guys, stay at home kasi kumakalat na talaga yung sakit. Pero may vaccine naman na. Pero kailangan pa rin natin mag-ingat. Tapos na. Wala na, alamang na lang. Tsaka wala na din. Ito, hindi ko na to gagalawin. Para kay mama na lang. So that's it. So that's it for today. So that's it. So that's it for today's guys. Kung nag-enjoy kayo, please like, comment, share, and subscribe. Nabusog na naman po tayo. Bye!